Mga Drew, galingan mo ba? Basta bro! Hindi ako masyadong magaling. Ikaw na mo bro. Hindi na palit ka tayo. Laban tayo. Bro, galingan mo. Sige ka kalaban. Tagal yan, tagal.
susunod. May support lang. Support lang. Pero yung pa rin.
balita? Lumalaki na ba ang ating next close? Nagiging cuts na. I can't feel it. Okay lang. Nararamdaman ko na. Dapat nag-chaser ka. Ay. Hindi, okay lang yan. Lalabas siya. Inom ka maraming tubig. Hindi ko nararamdaman niya pa ako. Ayoko mayo. Oh. Ito magwawala. Ayun ang nakapagawa. Namiss mo ba? Natin doon. Yung katsupap dito. Araw-araw break ka. Araw-araw ka ng break mo. Kaso na sa plan. Natapos na kasi. Ay, niikot nila. Niikot nila. Nakaset lang. Super cool.